Si Antonio Luna ay isang Pilipinong general na namuno sa hukbong sandatahan ng himagsikang Filipino at kinikilala bilang pinakamahusay na Pilipinong general sa kanyang panahon. Pero, sino nga ba si Antonio Luna? Si Antonio Luna ay isinilang sa Orbes Tondo sa Binondo sa Maynila noong ikadalawamputsyam ng Oktubre taong isang libo walundaan at anim si Antonio Luna ay bunso sa pitong anak ng mag-asawang Joaquin Luna at Lauriana Nevesio. Siya rin ang nakababatang kapatid ng tanyag na Pilipinong pintor na si Juan Luna. Una niyang natutuhan ang pagbasa at pagsulat ng alpabeto sa paggabay ng isang guro na nagngangalang, Intong, sa edad na anim na taong gulang. Sa kanyang murang edad, nakabisado niya ang doktrina kristiyana ang kauna-unahang aklat na nailimbag sa Pilipinas. Pagkatapos, pumasok siya sa Ateneo Municipal de Manila kung saan natapos niya ang Bachelier ng Sining noong 1881. Pagkatapos, nag-aral siya ng kursong Parma siya sa Universidad ng Santo Tomas kung saan nanalo siya ng unang gantimpala para sa kanyang isinulat na Two Fundamental Bodies of Chemistry. Bukod rito, nagsanay rin siya ng pag-e-eskrima, pag-espada at iba pang taktikang pang sa ilalim ni Don Martin Cartagena. Noong 1890, nagtungo siya, kasama ng kanyang kapatid na si Juan sa Madrid upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral ng parma siya. nag aral siya sa Barcelona sa Espanya at nagtapos ng medisina-pharmaceutica sa Universidad de Barcelona. Nagtapos rin siya ng kanyang doktorado sa Parmasya sa Universidad Central de Madrid noong 1890. Habang nasa Espanya, nakapaglathala siya ng isang pag-aaral tungkol sa sakit na malaria na malugod namang tinanggap ng scientific community. Sa sobrang galing niya sa pananaliksik ay naatasan siya ng pamahalaang kastila na pag-aralan ang mga karamdamang tropiko at nakakahawang sakit noong 1894. Bilang parmasyutiko, Isinulat niya ang El Nomatesario del Perdismo na nalathala sa Madrid noong 1893. Sa Europa na rin siya sumali sa kilusang propaganda at nagsulat para sa pahayagan na la solidaridad sa ilalim ng alias na Tagailog, kung saan tinuligsa niya ang mga pangaabusong ginawa ng mga Kastila sa kanyang mga kababayan. Noong 1894. Nagbalik siya ng bansa para lumahok sa isang pagsusulit para sa posisyong chief chemist ng Municipal Laboratory of Manila. Siya ang nakakuha ng pinakamataas na puntos kaya nakuha niya ang posisyon. Maliban dito, katuwang ang kapatid na si Juan, itinatag nila ang Sala de Armas, isang samahan ng mga eskrimador na matatagpuan sa Sampalok sa Maynila. Hinikayat rin siya na sumapi sa lihim na samahan na katipunan, ngunit ito'y kanyang tinanggihan. Bagamat hindi naging kasapi, inaresto pa rin siya at ikinulong noong Agosto taong 1886, pagkatapos ay ipinatapon at ipiniit siya sa Carcel Modelo de Madrid sa Espanya, sa tulong ng impluensya ng kanyang kapatid na si Juan, nakalaya siya noong 1897. Matapos ang kanyang pagkakatapon at pagkakabilanggo, nagbago ang kanyang pananaw tungo sa kolonyal na paghahari ng Espanya, dahil dito, nagpasya siya na mag-aral ng mga taktika ng pakikidigmang gerilya, organisasyon ng militar, at field fortification sa ilalim ng bantog na Belgian military educator na si General Gerard Lehman. Sa ilalim ng pagtuturo ni Lehman, ibinuhos niya ang lahat sa pag-aaral ng digma ang gerilya, mga pagkukuta, at lahat ng bagay na patungkol sa paksa ng agham militar bago siya umalis patungong Hong Kong. Doon niya nakilala ang ipinatapon na pinunong revolusyonaryo na si Emilio Aguinaldo. Pagkatapos, umuwi siya ng Pilipinas noong Hulyo taong 1888 upang muling makipaglaban pagbalik niya sa Pilipinas, dinala niya sa Maynila ang kanyang mga natutunan at sinipat ang mga puok hanggang dagupan sa Pangasinan, upang malaman kung saan mainam magtanggol sa labanan. Maliban dito, nagtatag rin siya ng sarili niyang pahayagan na tinawag niyang La Independencia, kasama ng kanyang kapatid na si Joaquin at ilang mga kaibigan. Dahil sa dunong, likas na tapang, at rekomendasyon ni Felipe Agoncillo, Itinalaga siya bilang Brigadier General ni Emilio Aguinaldo noong ikadalawamput anim ng Setyembre taong isang libo walundaan at 18, at hinirang na Director de la Guerra, o Director of War. Dahil may kaunting kasanayan na rin sa taktikang militar, siya ang ginawang punong general ng hukbong Pilipino kapalit ni General Artemio Ricarte. Bilang Director de la Guerra, isinaayos niya ang militar, sa kanilang uniforme, sa organisasyon, sa asal at disiplina at sa pakikitungo sa Amerika dahil naniniwala si Luna na kailangan ng pagbabago sa militar ng Pilipinas. Dahil dito, itinatag niya sa Malolos ang Akademya Militar noong Oktubre taong 1868 na tumagal lamang ng ilang buwan bago sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika noong Pebrero taong 1898. Sa pagsiklab ng digmaang Pilipino-Amerikano noong Pebrero taong 1870, si Luna ang nanguna sa mga labanan sa Laloma at Kaluokan, at dito na rin siya nakilala sa kanyang pagiging istrikto at disiplinadong general ng hukbo, ang sinumang hindi susunod sa kanyang utos ay aalisin umano sa tungkulin o papatayin. Diskumpiado ang ilang mga opisyal ng militar at mga sundalo kay General Luna sa kanyang pagiging mainitin ng ulo, lalo na nang inalis niya sa tungkulin si Koronel Pedro Hanolino dahil sa pagtanggi nitong lumaban sa Kaluokan, dahil dito, marami ang nagalit sa kanya. Sa isang kaso, nakaaway niya ang punong general ng Pampanga na si General Tomas Mascardo, nang hindi ito sumunod sa kanyang utos. Sa kabila ng kanyang pagiging mahigpit sa disiplina at matinding debosyon sa kalayaan ng Pilipinas, wala siyang naipanalong kahit isang labanan na pinamunuan niya, lalo na ang labanan sa Ilog Bagbag sa Kalumpit sa Bulacan noong Abril taong walundaan at naput Pagkatapos ng ilang masasamang karanasan sa mga hindi disiplinado at kakaibang puwersang Pilipino, isinumite niya ang kanyang pagbibitiw na mabigat sa loob na tinanggap ni Aguinaldo. Ngunit, muli siyang hinikayat ni Aginaldo na bumalik sa tungkulin at siya ay itinalaga bilang Commander-in-Chief. Ilang araw bago matapos ang Mayo taong walundaan at siyam naput siyam, binalaan siya ng kanyang kapatid na si Joaquin na may mga sundalong nagsasabwatan upang siya ipaslangin. Ngunit, ito ito'y kanyang ipinagwalang bahala dahil sa naniniwala siya na hindi siya hahayaan ni Pangulong Aguinaldo na mapatay. Ilang araw ang nakalipas, noong ikalawa ng Hunyo taong walundaan at siyam na putsyam, Nakatanggap siya ng dalawang telegrama na ang una ay nagsasabi sa kanya na sumali sa isang paglusob laban sa mga Amerikano sa San Fernando sa Pampanga at ang pangalawa ay naguutos sa kanya na pumunta sa bagong kabisera sa kabanatuan sa Nueva Ecija para sa bubuoing bagong gabinete. Dahil sa may ambisyong maging punong ministro, nagpasya siya na pumunta sa Nueva Ecija kasama ang 25 katao. Gayunpaman, dahil sa problema sa transportasyon, naiwan ang ilang mga sundalo at tanging si Luna, kasama sina na Koronel Paco Roman at Kapitan Eduardo Ruska ang nagtungo sa kabanatuan. Noong ikaliman ng Hunyo taong walundaan at na putsyam, narating nila General Antonio Luna, Koronel Paco Roman at Kapitan Eduardo Ruska ang simbahan ng kabanatuan. Sa halip na si Aginaldo, si Felipe Buencamino, ministro ng Ugnayang Panlabas, ang sumalubong sa kanya na nakaupo sa upuan ng Pangulo. Nang magtanong siya kay Felipe Buencamino kung nasaan ang Pangulo, sinabing nakaalis na ito patungong San Isidro sa Nueva Ecija. Dahil sa inis, nagkapalitan ng mga maanghang na salita si Naluna at Buencamino. Pansamantala itong natigil nang makarinig siya ng putok ng baril sa ibaba. Galit na bumaba si Luna at siya'y sinalubong ng kapitan ng brigada na si Pedro Hanolino, kasama ang sundalo ng brigada ng Kawit, ang presidential guards ni Aguinaldo. Dito na siya halinhinang sinaksak, pinagtataga, at binaril ng mga sundalo ni Aguinaldo hanggang sa mapatay siya ng mga ito. Sa edad na tatlumput dalawa namatay si Luna sa kamay ng mga sundalo ng Brigada ng Kawit. Kasama rin sa nasawi si Koronel Paco Roman. Binigyan ng libing na may parangal pang militar si General Luna, pero hindi na natukoy kung saan siya inilibing. Sa pagkamatay ni Luna, humina ang puwersa ng mga Pilipino, dahil dito, napilitang tumakas si Aguinaldo Pahilaga bago siya nahuli ng mga Amerikano sa palanan sa Isabela noong ikadalawamput tatlo ng Marso taong isang libo at isa. Itinanggi ni Aguinaldo na siya ang nasa likod ng pagkamatay ni Luna. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito, mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw, sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.